views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumising katutuan, uling abak na balen. Gising! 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 Hi! Hello! Ngayon po ay araw ho ng Miyerkules. Miyerkules po ngayon kakaluguran at ito hong mga nakatutok ho sa atin. Live po kayong nanonood dito ho sa ating pong digital channel at sa ating pong mga Facebook account. Kaya ni po CLTV 36. Opo, ating pusong makabalening kaya kayong talasuyo, Paolo G. Sa shoutout na la po rin pong Maranon Pamo, Oy Nina. Baka Bansola po ka rin mapaling balita. At syempre, ang pambungad ho natin mga kaibigan ay ito hong serbisyo publiko. Mga abiso sa mga, suki ng CLTV. Ano bang meron, Paolo G? Sabi nitong ating mga followers. Mga kaibigan, patuloy po natin binabantayan ito hong epekto ng bagyong Enteng. At yung mga followers natin dyan, reta pong kikataan talatugi, po kayong albugan na lugar. Tutong, mirarasya po kano kitang critical level ining Pampanga River, pabla sa kakaluguran, impundano, mibat babo, nabengi pamutaga na, pababa niya. Nanggana po ngeni, metong ya po karening kikatamong pakibalak yan. Itang mirin ang kopong kapabaluan, kaya pong epekto na po ning bagyong Enteng, lalo na karetang mabababang lugar. At ngayon pong araw ho na to mga kaibigan, September 4, ating pasadahan paring Art, itong mga lugar dito ho sa ating bansa na nagsuspinde ng klase, walang pasok mga kaibigan. Marami pa rin hong lugar dito ho sa ating bansa, partikular na sa Luzon Island, ang nagsuspindi ng pasok sa eskwela. Pero yung ilan, yung online, makaya data naman ken kakaluguran. Meron na kasing online na paring Art at dyan, nasanay na tayo kahit noong panahon ng pandemya. Pasadahan lang ho natin ang mga apektadong lugar na walang pasok, walang klase. Ito ho, Quezon City all level, Gani po Manila, National Capital Region, Maynila, no to face to ala pong face to face classes all level, public and private. Marikina, Antipolo City, Baloan, La Union. Ayan, shoutout ka rin kay Katamo Suki, mga suki nating Ilocano sa La Union, Bagnotan, La Union, Bataan Province. Ayan, all level public and private. Mabilog na po probinsya na ning Bataan, ang mga suki. Kaya mo naman pong Kalumpit, Bulacan, Capas, Tarlac, Dagupan City, Hagonoy, Bulacan, Luna, La Union, Lubang, Occidental, Mindoro, Magsingal, Ilocos Sur, Morong, Rizal, Pangasinan Province, Pililla, Rizal, San Pedro, Laguna, Tanay, Rizal, Liban, Nueva Ecija, Montalban, Rizal. Kaya po muna naman pong Angeles City, kakaluguran, all level, public and private. San Simon, Pampanga, Mabalacat City, Pampanga, Mexico, Pampanga, Minalin, Pampanga, Masantol, Pampanga, San Fernando, Pampanga, Santo Tomas, Pampanga. Pero atin niya pong abiso mo naman ng PIO, mabilog pong probinsya na ng Pampanga, kakaluguran, walang pasok o walang face-to-face classes. Pamagmalino kasi retang aliwa pong eskwela, atin na pong online classes. Reta pong makabanso, kareni pong serbisyo publiko, dudwag na po ng CLTV 36 metong kayong peka maulaga. Kumustan tane nung no ka rin yung bagyong Enteng. Ayan, sa report ho ng Pag-asa DOST. Magandang umaga, ako po muli si Benison Estareja at meron tayong update regarding pa rin sa ating minomonitor na si Severe Tropical Storm Enteng with international name na Yagi ngayong alas 5 ng umaga, araw ng Miyerkules. Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Enteng at huli itong namataan around 265 kilometers west-northwest ng Ilocos City, ng Ilocos Norte ngayong alas 4 po ng umaga. Lumalakas po ito
Sa ngayon, from 95 kilometers per hour kagabi, ay naging 100 kilometers per hour na po yung lakas na hangin, malapit po doon sa kanyang sentro at may gustiness hanggang 125 kilometers per hour. At sa ngayon po, mabagal itong kumikilos pa west-northwest, papalayo po ng ating kalupaan, nasa West Philippine Sea pa rin po ito sa ngayon. Subalit, asahan pa rin natin ang epekto ng southwest monsoon or habagat na siyang ini-enhance or pinapaibayo nitong si Bagyong Enteng, at knowing nga na ito'y mabagal sa ngayon at lumalakas, ay magpapatuloy pa rin po yung minsang malalakas na ulan sa western sections ng Luzon, kabilang na rin po dyan ang Metro Manila. Sa ngayon po, as of 5 in the morning, meron tayong heavy rainfall warning na nakataas. Orange warning po dito sa lalawigan ng Bataan. So ibig sabihin po, meron tayong intense rain simula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Habang meron naman tayong yellow warning or heavy rains dito po sa Zambales, Pampanga, Bulacan, and Metro Manila. Kaya naman, mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at dun sa mga magbabalik po sa eskwelahan at sa mga trabaho, ay make sure po na meron tayong dalang pananggalang sa ulan gaya po ng payong or kapote. Samantala, base na rin sa ating latest satellite animation, patuloy yung monitoring natin sa mga cloud clusters dito po sa may silangan ng Luzon, pero wala pa naman sa mga ito ang posibleng maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Ito po yung pinakahuling track at latest track po ng Pag-asa regarding dito kay Bagyong Enteng. Inaasahan nga nakikilos ito pakaliwa or westward dito po sa may South China Sea and the southern portion of China. Pero sa ngayon po ay medyo malapit pa ito sa ating kalupaan sa may West Philippine Sea at around 200 to 300 kilometers away po from Ilocos Norte. Yung ding taglay na hangin ito na malalakas ay lumalayo na po sa ating kalupaan, so wala na yung direct effect. At yung pinakamalalakas po na hangin na dala nitong si Bagyong Enteng ay offshore na rin po. Kaya naman wala na tayong nakataas na tropical cyclone wind signals in any areas of northern Luzon. Ayan, ulit-ulitin natin mga kaibigan, ito hong bagyo ay nakalabas na ho ng Philippine Area of Responsibility, pero ang nararanasan po nating pag-ulan kabayan ay epekto pa rin itong southwest monsoon o ito pong habagat na ayan, no, dito sa Sambales, may mga followers tayo dito sa Sambales, napakalakas ng ulan dito, Paulo G, may hangin pa nga na nararamdaman eh. Sumampa ho dito sa monitoring naman ho ng Pag-asa sa kategoryang red rainfall warning signal. At ito hong nalalabing magkakarating probinsya dito sa Central Luzon. Kasama ho ang Bataan at Pampanga. Nasa kategorya naman po tayong yellow rainfall warning signal. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, tutuna, itong po karening problema tamo oras sa Oyni, kay Palyarian, dinalan po yung bagyo, impeka masakit at siyempre si Maniago, ing presyong ni Kakamal. Lalo na yung gulay. Pagka pumunta ka ng palengke, paring Art, pagkatapos ng bagyo, panigurado ang epekto dyan, yung presyo ho ng mga isda. Siyempre, walang lumaot, di ba? Tataas ang presyo nitong nabibili ho natin sa palengke. Ultimo nga yung luya ngayon. Pagkamahal, paring Art, di ba? O yung mga nawawalan ng boses, kakaluba ng Paulo G. Napong kasakit ngayon Oycha, maglaga kang laya kasi ing laya gintuyang ni Choy. Napong Kakamal, mira siya po nung umagamali, bagsakanan bagsakanan sa balengke na mismo. Aring Art, naglalaro sa 200 piso yung presyo ng luya. At doon ho sa mga nakakapakanig ho sa amin, kay Mrs. Si Mrs. nito ay nangungonsume kung paano yung kanyang mga pagbabudget. Lalo na dito ho sa kahit sabihin mo na walang pasok ang mga bata sa eskwela, ang peka problema kanini itang papa. Mas masikan lang anong mamangan den tao, nempong marimlay panahon. Pero kakaluguran, nempi sasabihan niya, Diyos, inyaman na ning kekang almusal, may kakalingwan ni susis. The best itang kayang palabok, ang po pa mo naman, nekong Andy, the best yung kayang palabok, ang po muna ang po yung, go-to. Ang po bang, yung lugaw, the best talaga dyan sa Susie's Cuisine, na panalong-panalo ho, hindi lang ho sa mga Kapampangan, kundi ho dito ho sa ating pong mga local tourists na nagtutungo, mga kaibigan, dito ho sa ating pong bansa. At pati sa paliparan dyan sa Clark International Airport, paring Art.
the best yan na pasalubong sa inyo pong mga papasyalan dito ho sa ating pong bansa. At doon ho naman sa nakikinig ho sa amin, anong almusal ni Paulo G? Bakit maganang magana? Siyempre, RMN Meat Products, mga kaibigan. Shoutout kay ating Rizalin, na talagang ay panalong-panalo yung kanyang aura sa kanyang mga postura. Oo nga naman, magki-Christmas na. Ayan, holiday season at yung pong kanila hong mga meat process, ayan, panalong-panalo ang hamon, di ba? Sa presentasyon pa lang, matitikman mo ba yan? Naman, the best talaga. Opo, mga kaibigan. Pero eto, doon ho sa mga nakikinig ho sa atin, ayan, 20 store sa, opo, mga kaibigan, sa ating pong bansa at available na rin ho yan dito ho sa ating pong lalawigan. No karingga pa, RMM Meat Shop. May breaking news tayo, breaking news. Kareta pong makiramdam kaya kami. Aslag mo nemo, aslag me pa kumaring Ash, lalo na rin ng taong kay taong Kenny Bamban. Itong binabantayan ho natin. Kwento, Paulo G. Dito ho kasi sa, patuloy na investigasyon dyan ho sa Pogo. Isa ho sa malaking development ngayon, yung makikita kaya. Where is Alice Go? Ang galing ng mga netizen kapag gumagawa ng mga SOCMED. Ang breaking news ho natin, mga kaibigan, maya-maya susubukan nating makapanayam sa telepono. Itong Bureau of Immigration, gayon na rin ho itong PAOCC o yung Presidential Anti-Crime Commission. As of 1:30 a.m. In Tangerang, Indonesia, ayun, meron pong kumpirmasyon na hawak na po nila itong si dismiss Banban Mayor Alice Go. At dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, antabayaran po natin ang follow-up report. Maya-maya, susubukan ho natin tawagan sa telepono si Kuyang ito hong tagapagsalita ng PAOK, si Kuyang Casio. Ayan, maya-maya, ililinya na ho natin yan. At pasadahan muna natin itong mga mahalagang impormasyon na inyong nakikita sa aming pong data screen. Magkano ba ang, ayan, yung mga hindi alam kung magkano palitan. 56, 61. Ipong kikatamo pa mong kaperahan. Mula ho sa Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won, UK pound, ang gana po kaya ni pong papalit yung Saudi riyal, euro, Chinese yuan. Oren po rin kiulaganan ng kaya kayong pera, apadala ka rin pong kaya katamong mahal sa buhay. Abak na! Abak na balen! Abak na! At syempre mga kaibigan, ito rin hong abiso sa publiko dahil inaabot po tayo ng bagyo o yung mga paglilinis niyan mahalagang-mahalaga o pag-ayaan at inaklas mo rin kaya gamit, natural. Pagka yan pinasukan ka ng putik, mahalaga yung tubig. Pero kareni pong talatukimi kaya mabalagat. O yan, Fernwood Subdivision, Kakaluguran. Salubungan niya po kayong Webis, ala ko pundanum, 9 p.m. to 5 a.m. Abak na balen. Aquino Village, kini pong Casmor Phase 1 and 2. Kini pong Doña Anika o Anisha. Abak na balen, 9 p.m. to 5 a.m. Abak na balen, mga balitang-balita dito sa ating pong rehiyon, sa aming pong pagbabalik. Kemo pong saguling minuto. Mibalik tamo po.
back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama niyo sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YB Matter tuwing Sabado, 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng Ortelano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng Manasan, ikabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal. At alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kay kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parti ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rigel King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kaniring paganakaning CLTV 36 kaya kayo, nyening panahon ning kauran. Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Makabalen. Anyang Marcalpa Farmlands, Keri Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pong kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Abak na balen! Kayo po ay nakasubaybay sa CLTV 36 mga kaibigan. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, umpisa na ho natin. Opo, ito hong ating pong mga balitaan sa ating bansa. At kini mo naman pong katamu labuat Kapampangan nanula rin mapaling balita. Paulo G. Ngayon Aldo na po ning Miyerkules, September 4. Ito hong kakapasok pa lamang ho na balita. Na ang nagkumpirma na rin ho itong PAOK, Presidential Anti-Organized Crime Commission, mula ho kay sa kanila hong hepe dito si Kuyang Gilbert Cruz na naaresto na diyan ho sa Tangirang, Indonesia before 12
a.m. last night. Ayan, base rin ho dito sa kanilang koordinasyon sa Indonesian Immigration. At in development na po ng balita ngayon ni, metong yamo naman po karening magkumpirmang may aresto ini pong dismiss Bamban Mayor Alice Go, NBI Director Jaime Santiago. At ang karagdagang detalye na ini kakaluguran o iniyawsan miya po ini pong tagapagsalita na ning PAOK, Winston Casio at king kasalungsungan. Reni pong mapilanta mo naman pong kabalen kaya ni Bamban, burire pong pakintin dyan nung makananya po kanini maging pulay. Ini pong investigasyon, lalo na mo po ing Senado, ing mibubuklat. Kaya ni pong resa-resa na po ning illegal pogo, o yan, nalansag ho dito ho sa area ho ng Bamban at dito ho sa Porac, Pampanga. O umpisang tano pa mo po, rening kaya katamong mapaling balita. Balitang Balen, Balitang Kapampangan. Nanula rening headlines ngayon Aldona po ning Miyerkules, September 4. 91 million pesos flood control project king kandating arayat taglos ng Ikmol ning Pampanga River. Dating Vice Mayor, amuna na po yung DPWH, bagutan lapure ning sheet piles. Abak na balen. Abak na balen. Balitang balita, balitang Kapampangan. Kandaba portion ng Pampanga River, posible pong miras king critical level. Nabengi po yan. Hanggang na po ngeni. Memalen, pagsadyan king posibleng albug karing apektadong lugar. Abak na balen. Mitok na nga proyekto kontra albug sa ingsing dareng Memalen king Barangay Takasan, Makabebe. Abak na balen. Abak na. Police visibility king Pampanga. Nasang misulong kapamilatan na po ng karagdagang patrol vehicles at motorcycle. Abak na balen. Abak. At ulaga na po ng literaturang Kapampangan, susubong ning Akademyang Kapampangan. Abak na balen. Abak na. Narito na ho ang detalye ng mga maiinit na balita. Mga kaibigan, ngayon pong araw ng Miyerkules, ikaw na nakasubaybay sa CLTV 36 ay mag-subscribe na ka kakaluguran. Baka nitang updated ka karening mapaling balita. Kaya ni po Labuat Kapampangan, hanggang muna po kaya ni po Central Luzon. Reta pong Banalbeki katamo kabang oyan, magal musala, Paulo G, nanong latest. Nanula rening kwento da rening Memalen kaya ni Central Luzon. Ngayon babagyo. O ini po, metong ya po karening babansyon. Mi po ngayon nung makanala po ka-epektibo Rening Flood Mitigation Project. Dapat makapag-mitigate lang albug. O ini po, megbalaos na. O yan, may balaos niya po kanung impamaglapo na po ning danong kaya ni pong Pampanga River. King party na po ning Menyo Dagabun, King Purok Dudurot kaya ni pong Barangay Kandating Arayat. Sinabe pa kanini ing dusuldot pamanuran. Adarala na po ning Bagyong Enteng. At tatanda ng Meti Bagya po ini, inya pong August 17, pauli na po ning pangalasak na ning flood control project. Amiga alagang maigit 91.4 million pesos. Diyos ko po nga pong Ginoo, karagula-ulaga. Base po king project details na nining kakaluguran March 4 ngayon banwa, inya pong pegong bisan ding proyekto at target ding ayari king November 4. In Pampanga First District Engineering Office, ing implementing agency kabang ing Edmari Construction and Trading naman po ing contractor. Samantala, muna no man pong dating Vice Mayor Nimbale na po ning Arayat, former Vice Mayor Sixto Malyari Jr. ing DPWH abagutan deng sheet piles bangabalo nung istula puso kadeni. Makikita naman po yung kung pinutol eh. Pero paano po makikita ang pinutol? Nakabaon pa po eh. Bunutin muna. Di po ba? Para makita. Nakikita po yun. Pagka binunot po yun, instead na, for example, yung size niya is nasa 50 meters, kung ang lumabas is 20 meters, talagang pinutol. Di po ba? Mga bakal po yan eh.
Abak na balena ng Chikong Marieta Presas. O yan, rening tao mabalakat dapdap. Manalbela po kay katama, Lawrence Giam. O yan, nanula pa rin ang kwento na pong may Vice Mayor 62 o yung former Vice Mayor na po ng Arayat. Munikala na po kano na midaon lang rechanneling keng may sabing lugal at tutumbukan na po ning danum. Kaya pong Pampanga River. Pero yung portion talaga pong yun po yung hanggat hindi nagagawa yung channeling, kahit ano pong gawin nila doon, masisira at masisira. Gaano po katibay? Kasi po, imagine, doon po kasi ang tumbok ng tubig pag lumalakas. Doon po, kaya that time, may program po noon, during my first term, magkakaroon ng channel, aalis po doon lalawak, kumbaga. Going kasi napakalaki po ng Pampanga River. Pero mas malaki po yung budget na kailangan kaya hindi nagawa. Kahit ako personally, hindi ako hinyero, pero dun sa portion na yon, kahit gaano katibay yung gagawin nila, hanggat hindi nagagawa po yung rechanneling, I don't think so, kung tatagal po yun. Abak na balen! Samantala, sibukan na naman po ni CLTV 36 News sa akwaing pasyag na ning DPWH kaugnay na po ning proyekto pong mesira pero makibat kingke kaming text at aus. Abak na balen, abak na! Baluan nyo kakaluguran, ini pong pisasabyan na ini. Totoo na, nempong mikaka-budget deliberation. Yung budget hearing, dyan at haharap dito sa mga mamabatas ho natin, itong DPWH. Impong ulaga, anyawaranda kempong maintenance na rin pong infrastruktura. Partikular ho, dito ho sa flood control, napakalaking halaga. At yan, nakakita mo naman po kakaluguran, kita pong pisasabyan na master plan at kini pong sasamas na po kanong major river system. Yapin po kanin tututukan na ning public works yan Mupin, kaya pong sitwasyon na makanya na at nakakita mo po yung kasiran, reta pong manalbeke katamo at burire pong pakibaluan ng makananuya po gaganap. Ang po pang makananula po planong masalese. Uli pong inguran ngeni, eya po ordinaryo, taga ng nepong kasi kaninguran na daratang po kaya katamo niya. Maragulya po amo niya, nitang bantentala po, reni pong suking kapanibalan, lalo-lalo na reta magplano, kaya pong di ng tamong maragula pondo flood control project. O nanula pa rin kwento kening Pampanga, kakaluguran, reta pong manalbeke kami. O ini, kaya dumako naman ho tayo sa ayan, dito pa rin ho sa Pampanga River. Pauli na po ning uran na dala na po ning bagyong enteng kakaluguran. Makaya epekto mo naman king Pampanga. Meragulya ing danum po king Pampanga River. Base po king latest flood bulletin na pepalwal na po ning Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. O ini pong PRFF-WC. So naging above alarm in water kakaluguran king Arayat portion ning Pampanga River kabang posible naman pong miras king critical level in Candaba Station. Kaugnay na nini kakaluguran, papagsadya na nalabo ning ahensya ding memalen king posibleng albug. Pakiramdaman tayo po iswala ng Engineer Hilton Hernando, in chief na po ning PRFF-WC. Critical sa second level pa lang ho. So yung pang-third natin is critical. So prior to that, dapat ngayon at this point in time, may preparedness na po sana ang ating mga local DRRMs and pati yung mga tao na informahan lang po sana kasi itong kanda pa po for sure maaapektuhan po ito na up to critical level. So yun yung nakikita natin. Uli na po ning bagyo at ning bagat, asahan pa mo rin imposibleng mga sikanauran kim Pampanga, Bulacan at Nueva Ecija. Pauli na niti, posible mo ring tumasya pa ing danumbu king Pampanga River. By tomorrow. So ngayon po medyo slow naman po yung rise ng mga ilog natin. Kaya lang, sabi ko nga, more likely na baka ma-reach ng Candaba ang critical level niya by tomorrow. So, ang Arayat naman, baka just
below the critical level at nakita naman namin na baka hindi naman niya abutin yung critical level. Pero yung sa Candaba po, malaki yung chance na abutin niya yung critical level. And kung magkakaroon pa ho ng mga pag-ulan, syempre po, makakadagdag po yun. Paganaka na po ning pamuntok na ning PRFFWC, kaya pumiyamalena maging alerto at makiramdam king abisong ibat po king karela nga ensya at maulaga mo naman kanong taluki king direktiba daring manungkulan bang maging ligtas king bantana po ning albug king karelang lugar. Abak na balen sa ibahong mga maiinit na balita na may kaugnayan naman ho dito ho sa kwento ng mga OFW. Kapag ingatan, lalong-lalo na ho dyan ho sa mga illegal recruiter. Yan hong mga halangang kaluluwa na hindi ho nila iniintindi na ang ginagastos ng isang OFW na maituturing paring Art. Kapag ka ikaw ay nag-umpisa ka ng mag-ayos ng iyong dokumento, di ba? Sa paghahanap mo pa lang ng magagastos, minsan uutang pa yan Magbebenta pa ng kalabaw yan, paring Art O minsan sasangla pa yung lupa at bahay para at least sa pangarap, O na makapag-abroad, mimingat tamo po ka rin illegal recruiter, Ito mga kaibigan, sabay-sabay na isinaraho ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga opisina ng isa pong immigration consultancy firm. Inimbo pong milabas sa August 25 yan kakaluguran dahil umano ito sa illegal na pag-aalok po ng trabaho. Saan, kuya? Canada! Diyos mio, Marimar, kanini rening kakatan talatuki. Na anong obra wari ken, naalok mo ano bang inaalok ng mga yan? Filipino nurses, caregivers, nursing aides, at welders. Matatagpuan po ang kanilang head office dito ho sa Mandaluyong City at mayroon silang 3 branch. Naku, pinasok ho nila ang Central Luzon, Cabanatuan City, ayan, Nueva Ecija, Apalit, Pampanga, at Lipa City, Batangas. Bukod ho sa paniningil ng mataas na processing fees sa mga aplikante, wala rin umanong lisensya ito mula ho sa DMW. Samantala, nagpaalala ho ang DMW Region 3 Director Mel Candano sa publiko na makipag-ugnayan sa ahensya upang hindi maloko. Pakinggan po natin ang ating pong direktor na si Mel Candano. Makipag-ugnayan po muna sila sa aming tanggapan para malaman po kung yung pong ahensyang kanilang pinupuntahan ay lehitimo at talaga pong totoo na nagpapalabas ng mga tao papunta po sa ibang bansa. Ang kadalasan pong nangyayari po kasi ay nakikipag-ugnayan po muna sila doon sa mga illegal recruiters. Pagka po sila ay naloko na, saka lang po sila pumupunta sa amin. O yan, shoutout kay Kuyang Alvin Perez, yung mga nakikinig sa atin sa Angeles City. Maaari daw ho kayong tumawag sa kanilang hotline sa numerong 0919-067-4019. Samantala, sa kasalukuyan mga kaibigan ay mayroon lamang 6 ho na organic personnel ang DMW Region 3. Diyos mio, Marimar, paano ang monitoring nito? At 13 job orders na nagbibigay ho ng serbisyo na aabot sa 300 kliyente kada araw. Mayroon na umanong lupa na pagtatayuan naman ho ng kanilang satellite office dito ho sa Pampanga mula sa provincial government ng lalawigan na matatagpuan naman ho sa likod ng Kapitolyo. Magkakaroon na rin daw ng karagdagang manggagawa ang DMW sa susunod na buwan. Abak na balen yung mga OFW. Ito, real talk tayo sa usapin ng mga OFW. At kayo po mga, nakatutok ho kayo, mandato ho ninyo na bantayan yung pong kapakanan ng mga OFW. Ang masakit na katotohanan, dyan sa usapin ng mga pangako na ikaw magkakaroon ng mataas na sweldo, di ba? Kabayang Art, makikita mo yan nakapost sa social media. At magaling silang gumawa ng strategy di ba? May mga magko-comment pa, oo, ako na, nandito ako. Asarap ng buhay dito. Oh, ganito lang ang ginastos ko. Di ba? Pagka nakausap mo naman yung mga yon, kukumbinsihin ka. Di ba? Ako nga, nung ako, nagsanla ako ng bahay at lupa. Nabawi ko rin. Oh. Ganun ang sasabihin sa'yo, ikaw naman mapipilitan ka.
Diba? Ang pinakamahirap po dito mga kaibigan ay yung maaga, yung bang andito ho tayo para bago pa ho mangyari na maloko ho sila, no? Yung ating pong mga kababayan ay talagang intindido dun ho sa proseso. Kasi pagka hindi alam, walang tamang impormasyon ng ating pong kababayan, dyan ho sila nahuhulog sa iba't ibang modus, no? Na kaya andyan ho at meron hong illegal recruiter. Parang yung kasabihan ng lolo ko, walang manloloko kung walang nagpapaloko. Diba? Kung mas mahusay ho tayo, mga kaibigan, sa pag-intindi ng mga proseso, hindi tayo maliligaw. Dakalge pa po, kwento, kakaluguran. Pamagbalik na ninge kayong morning show, Abak na Balen. Abak na Balen! Nino naman mo yung eme kibalo kim peka pamosong pamangan kayang mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karas king pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Casilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ning sisig aburi ng sabyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pang may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong kaning sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makakapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatena ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng ate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin nakasisig na ning Angeles. Birna mo, solve na ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya nakakabalen, o reni rin dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit, ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patanying main switch ng kuryente. Isaralareng gripo at siguraduan na makasaraya yung tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo lareng importanteng dokumento bantang aiwasan ng pangasirada rin king albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari ang bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate,
Abak na balen! O nandun bala malilyo ko ako. Ne, balak mo ya ako mong malinyod ka mo nga rin talaga kita kanina. Ali, atin tamong kukumpirman kakaluguran nung ita pong ayun na dimdam ko. Yakbalo nung muna rin kayabi ako naman king studio, dimdam de po ita. Pero may naya ngayon. No? Ay nilabas siya pala ko yung Jody. Abak na balen. Kareni pong talado kita mo. Numisa kasi itong mitutura nakakitang at yun nakano kita senior moment mo. NS yung tutod mo. Itang bengi mo choy-choy. Papatud-patud nero going na kami tutundo. Ne. Kung kaya migising na ka, matutod na ka, aabutin ka na lang ng antok bandang mga alas 7. Ang hirap nun pagka yun, nabitin-bitin ang tulog mo tapos ikaw ay magtatrabaho. Napakabigat bumangon. No? Kaya dun ho sa mga, ayan, malapit na hong mag-senior. Shout out! Kareta pong, na po usto, tutod. Numisan po, ayan, tatalan nyo la po gamat din, ang popong kaulan nyo la. Luguran tala po rin. Katamong talatuki na kulang na po tutod. Ay, anong kabayating kulang katutod? Numisan ang kaya ka muna man mood. Misan wala sa mood yung mga yan pagkakulang na ng tulog. Yung po mga nakikinig ho sa atin, dito ho sa area ho ng Masantol, Pampanga, papa-shoutout lang po muna naman po rin kaya katamong Memalen, Kenny po Santo Tomas, Pampanga. May balitang-balita dyan Si Kong Ana York Bondok. Kukumpirmahin natin kung meron na bang, ayan, pag-iiba ho ng political landscape. Ano meron? Ano latest? Kukumpirmahin natin maya-maya ho, mga kaibigan. Tumutuko kayo sa CLTV 36 News. Diyan ho sa mga usapin na kwento hong politika. Dahil, ilang linggo na lang, paring Art. Talagang magkakaalaman na kung sinong tatakbo dito ho sa local election sa Pampanga at maging dito ho sa ating po mga binabantayan na karatig probinsya. Sundo tayo po yung kakatamong pamamalita, kabalen, Kenny Pamurin po Pampanga. Sa usapin naman ho tayo ng peace and order. Asahan kano, mabilis sa serbisyo, kakaluguran, karen pong kakatamong kabalen, lakwas na't miragdagan la po ring patrol vehicles, ang popong motorsiklo, ring kakatamong kapulisan, ini pong PNP, Kenny po Pampanga. Ini po yung piyabasyag na ng Pampanga Police Provincial Office o PPO. Yung pa magdagdag sa ken, parti niya kano, ning karela pong modernization, baka nitang sigan niya po itang mobilization naman wanran makaangkla king pa mag-improvise king law enforcement capabilities program king mabilugalalawigan. Ni daw naman pong metong blessing rights para po kareni, niya pong milaba sa Lunes, September 2. Ding lupong patrol vehicle, kakaluguran, midalala po king Nokarin, Paulo G, Nokarin kong Alvin Perez. Kenny pong balena ning Arayat Lubao, Masantol, San Simon, ang po Kenny pong balena ning Santana, deng 5 mo namang motorcycle. Kapamilat nanda po rin ni sulong mo naman ganuing police visibility king Pampanga. Sinabi na po ning direktor na ning PPO, Police Colonel J. Di Maandal, migit po king transportasyon. Extension la mo rin kanu, Remy, para king karelang misyon maprotekta at magserbisyo. Abak na balen, abak na! Abak na! Sa mga balitang-balita naman ho natin, sa usapin ho ng kultura, mga kaibigan, kay Rene pong Kapampangan, ay baluyo, yung ulaga na po ng literaturang Kapampangan, susubong de po, kaya ni pong kikatamong akademya. Nano yung Marian Paulo G. Metong po conference ing penimuna na po ng Akademyang Kapampangan o AKAP. Inya pong August 29, milabas po bulan, kakaluguran. O yan, August 29, August 30. King Cloud Staff, Sky Cloud, kini mo pong Angeles City. Miki tema ya pong baka panahong pamanyulat ing mesabing conference. Magnasang Medina Nulaga, Manyubong King Amanong Siswan, King Kasalungsungang kapamilyatan na po ning literature. Ngayon atison, o retang kaya katamong poeta laureado kakaluguran. Pong pisasabihin niya po ining
gelinganda pong mga Pampangan. Ay, opo, influensyan tala po rin yung kakatamong anak, ne. King adwang-adwang pamitipon kakaluguran, may miyala pong lecture ding eksperto king literaturang Kapampangan at midaon la naman pong performances ng Kapampangan na cultural artist. Tinagon Laketi, ding miyembro ning okay ni pong pamag-aral king kultura at literaturang Kapampangan ini pong PKLK. Kaya naman ang tibong participants ding maapilang estudyante at iba't puking Angeles University Foundation o AUF. Ini muna pong Bataan High School for the Arts o ini pong BHSA. Proverbsville School Incorporated, Jose C. Feliciano College, University of the Philippines Clark, at Mabalacat City College. Penimunan na pong Dr. Archimedes David, Director na po ng Center for Christian Formation, o ini pong CCFP, ng Angeles University Foundation in programa. Bayo naman po may gumpisa yung session, may miyaya pong metong intermission number Irene Diwata, Sailor, ning kapamilatan ning pamagkanta ng Pulosa. Ini pong Pulosador Tamo. Aparte pa kay ni Choy Choy, perform la naman metong dalit. Ini pong dalit na ning Krisotan di Roy Liel Kalilong, ini pong presidente na po ning AKAP at poetang loeryado Sergio Kalayag. At penimuna na pong Dr. Victor Emmanuel Carmelo Nadera, metong muna po award-winning poet, fictionist, playwright at essayist in session patungkol po king literatura na may katemang performaturo. Para po kang Nadera, metong yung bie ing sining at nasa na mo namang isundo da rin pong estudyante ing karelang pamag-aral bang atupad da rin ang karela pong pangarap. Di ka lecture mo naman. Makasentro po king contemporary Kapampangan literature iba't kang Dr. Juliet Malyari nung no ka rin sinabi ng alang masyadong Kapampangan at sulat o otora niya bagya-bagyayang may wala king kamalayan ing literaturang Kapampangan ni Henry. Kaibat ning kayang lecture, may ng pong mensahe Malyari digil po king ulaga na po ning suporta ning gobyerno king pamagsubong king kultura at manong Kapampangan. Midina niya naman pong oras ing Angeles City Vice Mayor Vicky Kabigting Vega, o ini pong kikatamo pong BC Mayor ning Angeles City bang makapamye pong mensahe patungkol po king pamagsuporta king advokasya ning AKAP. Pagpangpukang Vega Kabigting, pabalaw sa mete ing amanong siswan, dapat mabiyaya pa at dapat yang pasiknaniti. Abak na baleng! Abak na! At dara ko ya sali ka wo, nampantunan mo wo, oretang magtindagin palengki na makatiman. Magana yan, Henry. Kahit pag-uusapan natin na kumisa nga, di pa pasok sa minimum wage. Diba? Reta makipagtinda. O ang mo naman po retang informal workers. Kung hindi babangon, kung hindi papasok, ala sweldo. Gaano karami ang mga yan? Shout out din ho sa mga nakikinig ho sa atin. Ginagawang radyo ang kanilang telepono. Habang, mangiliya ka niya Chico. Abalitan may kay CLTV 36, alwa na kanong mayor keng kaya, kaya kit niya kanito ibapa ko. Kabang, Mago Brian po pang, nakalabare sa patero. Marami pa sapatero dito sa San Fernando. Yung mga nagpapagawa ng sapatos. Ikaw, Henry, kung may sira ka sapatos, napakahusay ho. Diyan ho sa tapat ho ng kangapong gari. Ating makanya retang makimenos da. Ita sapatos da rin anak da, pwede pa naman mo po, di nagulbiti si Wally ko, patayin niya kanini. The best siya po, itang manay kening tulid na po ning hapong gari. Supportan tala po rin ng kakatabong lokal. Bakit, Paulo G? Pagka yan ho, lumakas mga kaibigan at yun hong kanilang kabuhayan, lalo hong nagiging malakas, masanting mo naman po natin kayong balik-balikan. Kengkepe, dyan yari ang aking sapatos, di ba? Ating pang papasaryangin Meron pa nagpapasadya na sapatos, di ba? Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, hindi lang ho sa Marikina, Hindi lang ho sa Marikina ang mga mahuhusay na gumawa ng sapatos, kundi di ho dito sa
San Fernando, Pampanga. Meron at meron ho dyan. O, isundo tayo po yung kakatabong balita, kakaluguran. Mito ko ng kanong proyekto. Kaya pong kontra albug sa ingsing dapureng Memalen, King Barangay, Takasan, Makabebe. Naning balita ngayon, Paulo G. O yan, bulalagyaing bala mo sapang dalan. Ay ni, kimpong lumpurok naning Barangay Takasan, King Makabebe. O yan, pakit me Josh, ne? Ang yang eman mumuran kano ikwa ng minapo ning danom gingilog lele na puning barangay. Pauli na nini, ing residente ay Chico Pungayda Palomo, ikwa ng nilipat bale, king aliwang barangay, uling maging pasakit ne kanu iti, king upo karempong me Mario. Ing sangkan, ya kasi misundo po ing flood control project, bang atin niya po siya ng sabat ing danom, amanibadan po king ilog, at lumbog ing dalan. Adwana kanong bulan at Chico, ing milabas, manibata na meto nang ya po ing, ini pong pangabit po karetang sheet pile nga manonda, agpang puking kapitan, ning barangay ay George Yumul. May alakwan la rin nga debris na ning may patada construction, anya nyening kauran, alakwas mama po ing danong king ilog, melalam mo naman ing albog, ha? King daralana na po darening kakatamong Memalen o rempong Memario. Makalubnoman po rening tricycle king barangay, pero honeng sigurado yang lungob ing danom istong oita po. Ne, rempong mangalati mo namang sakin na gamitan dang papunta kening Tekasan. Ayan, kapag kakasakit da kano. Migit aduang talampakan, ingalbog amanibatan mo, umurin po kakaluguran king ilog, at lalo pang kumata sini usto pong minuran. Agpang puking municipal engineer na ning Makabebe ay Lorenzo Nabong, metong ing sheet piling project king barangay Takasan karenga inyawad na pong flood control project king Department of Public Works and Highways o DPWH. King tutunan yan, king sumangid dadake na puning purok 3, papunta po king barangay Dawe, metong muna man pong sheet piling project ing magkaulagang 5 million pesos. Ing kasalungsungan pong misusundo. Meging problema kanu ing pibanjan po ngayon kasi makalbug dalan niya po kasi ining kening purok 3. Meging sangka na ning metok ng mga bitpo king sheet pile karin. At metong pang pagtaka na pong Kapitan Yumul. Dati ning public road ing pisasabyan pong dalan king purok 3. Manibatan niyang mibay iyakanu king barangay Takasan. Pekikwana niya naman po ning CLTV 36 sa Kwapo. Himpasyag na po ning DPWH Digil king metong project. Sumangid na niyan. Makasadyaya rin po kanong mapila ring tao Takasan king ahensya bang misunduya ing proyektong paniwalandang makasaop karela. Abak na balen! Serbisyo publiko, kwento kareni pong Memario, ya po yung tututukan na po ng CLTV 36 News. Pero ini, katutuan. Kaya ding kakatamong problema. Ito hong problema ho natin sa baha, no? Isa ho sa naging, tugon ho natin dito sa palagian ho nating nakikita Yung pong katotohanan na meron hong napeperwisyo, meron pong, tinatamaan ho ng dilubyo. Pero ang katotohanan, mga kaibigan, sa usapin ho nito pong mga apektadong residente, ang sinasabi ho ng DPWH, lalong-lalo na ho kapag nagkakaroon ho ng komprontasyon, dialogo sa mga lokal na pamahalaan, kung maaari, magkaroon ho talaga ng ordinansa na dun ho sa mismong floodway, ala po sanang mitutok ng Memalen. Naman mo ketang suswatan tala po rin pong at supukil lokal kapanibalan. Pero magumpisa po kin barangay level, ela po mitalakad din nung ngayon po pebusten. At oras po atsuta na ketang dilubyo. Ayan, alam na natin na bababa tubig. Sino bang unang apektado? Di ho ba yung nakatira dun ho sa floodway? No? So, metong muna po dapat tamong isamas. At nung makiramdam la po rin kaya katamong supukil lokal kapanibalan, Kap! Mayor! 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 Diba?
Paring Art, doon ho sa mga nakikinig ho sa atin, mga kaibigan, na nagtataka pa kayo. Ganyan na ho ang problema ho natin. Noon at noon pa, di ba? Kaya lang mas malala po ngayon dahil yan hong daanan ng tubig, talagang nakompromiso ho ang sukat. Isa ho sa binabantayan ng news team din ho ngayon. Ito rin hong paghahalukay, pag-aklat. Bubuklat dala po rening kay. Rening uso ko termino kanina. Retang bubusnida lang ang po rening drainage canal dito sa kahabaan ng Jasa, Kumaring Ash. Alam nyo ho yung ano nakita? Matitigas na lupa. Ibig sabihin, nagpondo ho yung mga debris, mga kaibigan. Sabihin na natin, may kahoy pa nga nakita eh. May lalaki pa hong basura yung nakuha ho nila. At yun hong, hindi lang basta putik. Paring Art, yan, alam naman natin, yung Jasa, daanan din ng mga quarry trucks yan. So, ang hinala ho nitong Public Works, itong DPWH, yung pong nanggagaling dito ho sa mga quarry truck, pag inano dyan sa tubig, pumunta ho sa kanal, talagang titigas ho yan. Kaya yung agos ng tubig, naku po, ayan, pagka may flash flood ho tayo, dumadaan na sa mismong, surface na ho ng kalsada. Abak na balen! Diyos ko po nga pong Ginoo, rening kaya katantalatuki, Paulo G, kaya pisa sabihan na halbog, no ko, mula ayawat, rening manalakad king karelang, yung karelang balen, umisan, maging niyang extension, ining riprap nga na, karin niya pa yung karelang kusina, nga rening kaya katamon talatuki. Opo, makanano tala, Banchon din, kakaluguran at makanano tayo po yastag itang ustong kapabaluan, baka nita pong safe la. Dapat mo naman itang atin la pong kaya kayo. Tila pong makabuklat na komunikasyon, halalapitan da kayo, muning halalan da kayo pa akakasabi. Oreta pong manalbeke kaming kayanakan. Nanula pa rin yung balita, tamo muna man po, kempi sa Sabyan, nagelingan da po rin yung kaya katamong estudyante. May daw niya pong, Kapampangan Solo Singing Contest, kakaluguran. Dito ho sa Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Anya mo pong milabas sa Biyernes yan, August 30, kakaluguran dito ho sa Academic Hall ng Universidad. Pati na po ng aktibidad ay ni kapag masusyan po ng how King Aldona po ng Manong Siswan. Atin niya pong duwang kategorya ng patimpalak. Metong para ka rin pong estudyante at metong po para ka rin empleyado. King student category, menyang buya, anti mo pong champion, Dean Ashley Mangune, ay estudyante na po ng BS in Tourism Management. Runner-up naman po, palakpakan tayo, Choy. Estudyante, ba't po King How, Graduate School, Edwin Manyulit. Menyang buya naman King Employee category, Faculty, ibat King School of Computing, Joseph Esquivel. Runner-up yan naman po, Christine Joyce Shoson. Talaturo naman po, King Basic Education. At namimiyaya naman pong saya, King Celebration, mag-perform da ring poyetang Kapampangan, abidaking kanya-kanyang poesya. At makabasiya po yung pamagselebra na doon na ning Manong Siswan, King Sangguniang Panlalawigan, Resolution number 1193. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Dakal po salamat, karening kakatamon talatuki, makikibalita at tutong ating pusong makabalen. Ilalike de, share de, ng kakatamong live streaming, mo po Ken TV, kaya social media kakaluguran. Dakal po salamat kaya kayo at mag-subscribe na ho kayo sa ating pong channel para anytime, anywhere, saan ka man pong panig ng mundo, alam ho ninyo ano ganap dito ho sa Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Luid Lareng Kapampangan, hanggang sa muli. Abak na balen!